क्रॉस गाड़ी का है एलबी डिजाइन में है इस पे बहुत सारा दाम है इसमें देखो It is 150 GBA. देखिए तो 4 दिन Puro binuksan namin. 5 मिनट का काम है अभी यार खोलते हैं देख रहे हैं इधर से Full niya. Papalitan ko. Dito. दमाम तो स्टैंड होले वही तो है कवाड़ी वाला कटैया गाड़ी पे Viper yan. पुराना वाला दिया यह तो खरीद के लड़का पुराना ही है Sa likod. गार्जियन खड़ा तो मैं तो उतार के भेज दे अरे यहाँ इधर ना हो गया कटैया गाड़ी चला गया Yung mga plugs niya, puro ano, kailangan na i-massage siya. So, yun na. Binuksan ko itong vlog na to. Pinalitan ko lang ano. Pinalitan ko lang mga oil seal niya, saka yung bearing niya. Daming leak tapos nag-release pa bali ano to 5 is 150 klase ng jumpa to ano sa likuran niya nakakonekta yung ano transfer piece ng LB transfer piece niya ito yung high gear logger niya ito yung high gear logger bali ito na nakapapunta doon transfer piece yan yung 4x4 iba siya sa ano yan ang itsura niya ito ba't na sa ilalim pag nakapix na siya sa makina ito ba't na sa ilalim ito yung oil pump niya yung mga plugs dito may mga problema rin kaya pinadala sa machine shop Barra. Tapi gua di rusuk na. Bigas kita na. गैस कितनी मैं ली Ada leak? आयो आधा दिन Ada kandungan dia. What is look? Will leak look? Ada bronze. Ayo.
explosive spray. See? मिला के देखो सारे लगते हैं बहुत सारे लग गए tayo tira ba rin हो गया आता हूँ चले तो tadi side 8 bolt